Magandang araw po sa inyong lahat mga kaparokya. Welcome to this new episode of the Men of Light. Ang ating pong ebanghelyong pag-uusapan at pagninilayan ay ang karugtong ng ating narinig nung nakaraang linggo. It is still the continuation of the Bread of Life discourse ng ating Panginoong Hesukristo. John chapter 6 verses 41 to 51. At ang pamagat po ng episode na ito ay familiar po sa maraming mga tao, lalong-lalo na sa mga mahihirap. Pagkaing pantawid. Pantawid. No? At ang inspirasyon po ng ating pamagat ng pagkaing pantawid, well, ito yung concept of bread of life as pantawid, pagkaing pantawid, ay galing po sa ating first reading, which is from the first book of Kings. Sa totoo lang po, isa ito sa mga favorite passages ko in the Old Testament. Kasi si Prophet Elijah, gusto na niyang gumibap. He was so discouraged. Nasisiraan na siya ng loob. Kasi pinapatay ng lahat ng mga propeta ng Israel at wala nang natitira kundi siya na lamang at tinutugis pa siya ng reynang si Jezebel. Parang she wouldn't stop until she had eliminated all the prophets. At itong the poor prophet Elijah, the last survivor, parang pagod na siya sa pagtatago. And so, sabi niya sa Panginoon, Panginoon, tama na po. Gusto ko nang mamatay. Matutulog po ako, sana wag na akong gumising. And of course, the story tells us that the Lord sent an angel at sinabi sa kanya, gising, bangon ka dyan at kumain ka. Kumain naman siya. Pagkakain, natulog siya ulit. Pagkatapos natutulog siya, kinalabit siya ulit. Tapos, hoy, gising! Bangon, malayo pang lalakbayin. At pinakain siyang muli. And then the reading says, and by the strength of that food, Elijah traveled through the desert for 40 days and 40 nights until he reached the mountain of the Lord. Ito po yung pagkaing pantawid. Binigyan siya ng anghel ng pagkain upang mabagtas niya, matawid niya ang disyerto at makaabot siya sa Panginoon. Ganyan din ang sinasabi kasi ng ating gospel reading. Si Jesus, sabi niya, bibigyan ko kayo ng pagkain ng buhay, the bread of life. Ang sabi niya, I am the living bread, come down from heaven. Whoever eats this bread will live forever. Itatawid ko kayo hanggang sa buhay na walang hanggan. Napakaganda po nitong image na ito ng pantawid dahil kilalang-kilala ito ng maraming mga tao na sa lakbayin ng buhay parang gusto nang masiraan ng loob. Pero sa kabila ng lahat ay nakakatawid sila. So, pakinggan po muna natin ang ating pagbasa. John chapter 6 verses 41 to 51. Pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, nagbulong-bulungan ang mga Hudyo dahil sa sinabi ni Jesus, Ako ang pagkaing bumaba mula sa langit. Sinabi nila, Hindi ba ito si Jesus na anak ni Jose? Kilala natin ang kaniyang ama't ina. Paano niya ngayong masasabing, Bumaba ako mula sa langit? Kaya't sinabi ni Jesus, Huwag kayong magbulong-bulungan. Walang makalalapit sa akin, malibang dahil sila ng amang nagsugo sa akin. At ang lalapit sa akin ay muli kong bubuhayin sa huling araw. Nasusulat sa aklat ng mga propeta, at silang lahat ay tuturuan ng Diyos. Ang bawat nakikinig sa Ama at natututo ay lalapit sa akin. Hindi ito nangangahulugang may nakakita sa Ama. Yaong nagmula sa Diyos ang tanging nakakita sa Ama. Sinasabi ko sa inyo, ang nananalig sa akin ay may buhay na walang hanggan. Ako ang pagkaing nagbibigay buhay. Kumain ng mana ang inyong mga ninuno nang sila'y nasa ilang.
gayon may namatay sila. Ngunit ang sinumang kumain ng pagkaing bumaba mula sa langit ay hindi mamamatay. Ako ang pagkaing nagbibigay buhay na bumaba mula sa langit. Mabubuhay magpakailanman ang sinumang kumain nito. At ang pagkaing ibibigay ko sa ikabubuhay ng sanlibutan ay ang aking laman. Ang mabuting balita ng Panginoon. Maraming salamat po sa nagbasa ng ating Ebanghelyo, John chapter 6 verses 41 to 51, si Judge Jovay Rosario Mercado. Ang pamagat po ng ating episode ay ang pagkaing pantawid. Ito po ang image natin ng bread of life na pinag-uusapan ng ating Panginoon. Ito po si Bishop Ambo David. Kamusta po kayong lahat? Brother Willie Suarez po, welcome to another Sunlight. Father Ching po, magandang araw po. At hindi ko po nabanggit kanina yung 3 points na gusto kong pag-usapan natin dito sa particular episode na ito. At gusto ko pong pagnilayan natin ang mga pumipigil sa atin sa paglalakbay sa buhay. Ang mga balakid o mga hadlang o kalaban natin sa lakbay. Ang una po ay yung binabanggit ng ating ebanghelyo, the murmuring, ang pag-angal at katigasan ng puso. Ito ay balakid o kalaban sa paglalakbay upang tayo makatawid. Pangalawang kalaban o balakid ay yung takot at pagkasira ng loob. Katulad ng narinig natin sa ating first reading kay Prophet Elijah. At ang pangatlo po na punto na ating pagninilayan, ang pangatlong balakid ay ang pagkahumaling sa ibang klaseng tinapay. Hindi pagkain ng buhay, kundi pagkain ng kamatayan. So ito pong tatlo ang ating pagninilayan at nais kong ituon na natin ang ating pansin ngayon sa unang bahagi kasi ito po yung inspiration para sa first part. Yung sabi niya, the Jews murmured about Jesus because he said, I am the bread that came down from heaven. And they said, is this not Jesus, the son of Joseph? Do we not know his father and mother? Then how can he say, I have come down from heaven? At sasabihin ng Panginoon, tumigil na kayo sa pag-angal ninyo. Sabi niya, stop murmuring. Stop murmuring. Alam nyo, si St. John dito, talagang kusa niyang pinapaalala sa atin yung murmuring of the Israelite people in the desert. Yes. Kasi desert din yung eksena dito. No? Tapos, so pinapaalala niya kung papaano itong mga Israelita nung nasa disyerto, ang dami nang nakitang milagro, tapos umaangal pa rin. Ang titigas ng puso ninyo, sabing ganun. Kaya basahin ninyo, doon po sa Psalm 95, nako, ang sabi niya doon, 40 years I endured that generation. Yes. I said they are a people whose hearts go astray, and they do not know my ways. So I swore in my anger, they shall not enter into my rest. That's his way of saying, hindi sila makakatawid. Ang sabi niya. Kasi matigas ang puso. Today, if you hear the voice of the Lord, harden not your hearts. That's at Meribah and Massa, where they challenged me and provoked me, although they have seen all of my works. Alam namin, Brother Will, kasi ito yung brebyaryo namin. I see. Alam po ninyo yung pag binabalikan natin yung paglalakbay sa ilang, sa Exodus, talaga namang napaka-reklamador eh. Hindi ho ba pinakain na ng mana, first class na tinapay? Umaangal. Humingi ng karne, binigyan ng karne. Pugo. Puro angal eh. Walang tubig. Walang tubig. Binigyan ng mineral pa yung purified water. Purified. Alam po ninyo, ang ko lang, kahit naman sa buhay natin, kapag ang tao ay
nakafocus lang dun sa mali, dun sa kulang, puro reklamo. Puro reklamo, yeah. Nawawala yung kagandahan ng buhay dahil lang nakikita mo yung negatibong side. Kumbaga sa donut, yung nakikita yung butas. Yung butas. Kaya nga po yung mga matatanda, lalo na dito sa ating probinsya, ang gusto nilang donut, hindi yung bilog eh. Donut ng Amerikano yun eh. Yung original na native na donut, yung parang rectangular. Hindi ba yung bitso-bitso? Hindi ho yun. Kasi ito malapad to. At pag kinagat mo, medyo lumalaban. Oo. Donut na makunat. Talaga namang kapag angal ng angal, sometimes we lose sight of the real issue. Yes. Ako po'y madalas, dahil retired na ako, madalas akong makinig sa mga radio commentarists. Nakakalungkot dahil para bang kuminsan wala nang ginawang matino yung mga tao, kuminsan yung puro negatibo. Puro negatibo. Sabi ko nga, how I wish they would also learn to look at things in a balance. Oo, no? Oo, tama. Para lumabas yung kagandahan. Yes. Alam mo, Brother Willie, isa pang ipinupunto nung ating ebanghelyo dito eh. Yung parang ang taong masyadong maangal, mahirap patuto. Diba? Parang hirap turuan. Kasi, sabi niya dito, stop murmuring among yourselves, ang sabi niya. Tapos sinabi pa niya dito, it is written in the prophets, they shall all be taught by God, sabi niya. Parang the image of God is a teacher. At napakapasensyosong teacher ng Panginoon dito. Kasi nakakabuisit na sila pero pinagtsatsagaan talaga niya. No? Yes. And I think that's the mark of a good teacher. Yung pagtitsaga. Ang pagtitsaga. Pero minsan, they also test the patience. So, sige. Pero dito po sa unang punto natin, ang pumasok po sa isip ko dito yung dating si President Nixon ng Amerika. Yung August 8, 1973, nag-resign po si President Nixon yung sa Watergate scandal po. At nung nakakulong na yung mga aide niya, yung mga kasamahan niya, ang isang tanong, anong nangyari sa mga taong ito na napakarunong, napakatatalino, pero anong nangyari sa buhay nila? At yung pong isang aide niya, si Charles Colson, nagkaroon siya ng conversion sa kulungan. Yes. At ang isang nakita niya, pride. Sabi niya, ito yung isang naging dahilan bakit nangyari sa amin to. Pride is a spiritual cancer, sabi niya. Yes, yes. Sabi niya, hindi kami naglakad na mababa ang loob sa harap ng Diyos. So parang dun po yung nakita ko doon sa nagiging balakid kapag matigas ang ulo ng isang tao. Kaya nga. Parang, alam mo, Father Ching, kaya nga ang description ko dito, katigasan ng puso no? Mahirap matuto ang tao kapag ma-pride, no? Kunyari dito, yun, ang baba ng tingin kay Jesus. Yes. Di ba anak lang siya ng karpintero? Oo, anak lang ng karpintero. Kilala natin siya. Ganun, no? Ako nga po nung binabasa ako nung kilala natin siya, nilagyan ko siya ng question mark. Talaga bang kilala niyo siya? Tama. Parang gano'n yung Tapos yung lang. Yung mahilig tayo maglagay nung lang, no? Parang gano'n. Pag sinabi mong anak lang ng karpintero, parang gano'n. Bakit? Anong masama sa karpintero? Napaka-skilled job na yan, napaka-decenteng trabaho, ganun. Pero kung minsan kasi yung tao, mababa ang tingin sa manual labor, di ba? Tama po, hindi ba kaya ngayon itong ating kasalukuyang administrasyon, nire-revive nila yung mga, ang tawag natin, tech voc courses. Kasi sa ibang bansa, ayon po dun sa nababasa ko highly paid ang mga yung mga skilled workers na ganyan, yung mga vocational kaya nga work. Dinagdag yung 2-year course Parang yung 2-year course na yun ay may bibigay na yata kagad na skills, hindi ba? Yes. Para kung sakaling hindi man mag-college yung tao, meron na siyang right. Magagamit, no? Alam po nyo, isa pang napansin ko dun sa, again, if I will go back dun sa experience ng Israel sa Exodus, matigas ang puso. And they had a critical spirit. Kasi parang sa isang iglap lang, palaging nasisi si Moses. Pati na ang Diyos nung bandang huli, nasisi pa rin bakit nilabas mo pa kami? Exactly. Kasi pag may critical spirit nga naman, pag yun ang umaandar,
wala kang makitang maganda talaga eh. Oo. Puro palpak yung namumuno, yung nagpapatakbo ay mali palagi. So again, we lose sight of the issue. Yes. At nawawala tayo. Yeah. Napakaganda ng pagpapaalala ni Jesus dito na kapag matigas ang puso mo, kapag may critical spirit ka, pag makasarili ka, talagang hindi ka makakatawid. Yes. Lalong-lalo na, ang image ko po dito, isang napakalawak na bangin, na napakalalim. On one side is God, a place of holiness. Yes. The other side is the reverse of holiness. Yes. Nandun ang tao. Gusto niyang makatawid. Gusto niyang, gumagawa siya ng paraan, pero hindi sapat. And when God saw that, He provided yung daan, yung tulay, the bridge. which is really the cross Yes. of Jesus. Bridge over troubled Bridge water na over naman tayo troubled dyan. water. Oo, ganda yan. Yun ang, God provided us that. Oo. Para tayo makatawid. Ang nakakalungkot nga lang, marami ang hindi kumikilala doon Yes. doon sa tulay na yan. Kasi ang tingin nga niya doon sa, siyempre, usually naman negatibo ang tingin ng tao doon sa krus, no? Parang itong tinitignan mo ng mababa, ito yung magtatawid sa iyo. Parang ganyan, no? Yes. Napakahalaga sa tao, sabi mo nga, yung kababaang loob na, yung maging handa rin siyang matuto kahit doon sa mababa ang kalagayan o doon sa mahirap ang kalagayan. May tuturo din sa iyo yan, no? Parang gano'n, no? And ito yung we cannot when we cannot learn from parang people who we think are lower than us, no? Ako natutuwa ako kapag may mga taong yung kayang makinig, no? Kayang makinig kahit doon sa walang pinag-aralan. Kayang makinig kahit doon sa janitor, kayang makinig kahit doon sa labandera, yung ganon. Bakit? Well, just because hindi na pumasok ng eskwelahan yan doesn't mean they don't have intelligence. Daming taong merong native intelligence, hindi ba? Bigla ko lang pong naisip yung isang katutubo, yung sa Tom Mark. Oo. Hindi siya marunong pumirma. Oo. Kinuha niya yung ballpen. Ginanon niya. Oo. Ako naghanap ako ng yung pantinta. So ginanon niya yung ano po. Alam po ninyo kasi. Napakasimple, no? Yung parang ganun po. No? Yung, Kumuha siya ng tinta doon sa dito sa ballpen lang. Napakasimple lang. Tsaka kinalat-kalat. Yung mga ganong, ang tawag po natin dyan, diskarte. Oo. Ako, I would like to think na hindi lang diskarte. Wisdom is never learned in schools and books. It is a gift. Yes. And kahit po yun sa mga taga-bukid, they have a lot of wisdom Yes. na hindi mo matatagpuan sa universidad. And only too bad for people who don't know how to pick up that wisdom from the simple ones, no? Yes. Ay, nako, sinisinyalan na po tayo. Babalik po ang Men of Light, don't go away, at mas exciting pa itong second part ng ating discussion. Para po dito sa ating second part ng ating discussion ay yung pong nice kung pagnilayan natin bilang pangalawang hadlang o balakid sa lakbay o pagtawid ay yung takot at pagkasira ng loob. Katulad po ng kwento ng first reading kay Elijah, parang nice na niyang masiraan ng loob. He was so discouraged, no po. And I am sure marami kayong mga nararanasan ganyan sa buhay po ninyo, no? Think of the most difficult moments in your lives, mga panahon na parang ayaw nyo nang magpatuloy. And yet, there would always be people around, parang the ones who will serve like your angel, tagatawid ninyo. People who saw you through, mga nagtawid sa inyo para makatapos halimbawa ng inyong kurso, makabawi sa krisis, gumaling sa sakit, o makabayad sa utang, o malampasan ng mga problema, o matanggap ang kamatayan ng isang mahal sa buhay. Marami po yung mga ganyang experiences, and I'm sure sometimes there is, the Lord would somehow send somebody
to push you. Opo. At palagay ko, ito'y binigyan din ng inspirasyon tayo, Yeah. na ito ang ating maging paksa. Dahil kung minsan sa tagal na ng panahon, maaring nakalimutan na natin yung episode na yon sa ating buhay. Perhaps this is the Lord's way of reminding us and asking us to go back and savor the beauty of that moment when you are about to drown, nalulunod ka na. And here was an angel na sumagip sa'yo. Yeah. Kung minsan isang kaibigan, kung minsan magulang. Nangyari po sa akin yan at a certain point nung nasa kolehiyo ko, I got so confused. Para akong isang bangkang papel sa gitna ng malakas na agos na susunod-sunod na lang ako doon sa agos. I was totally confused. And then, eto ang mother ko, si Mama. Hindi ako pinagalitan. Tinanong ako kung bakit ganon. Nung wala akong matinong paliwanag, she just supported me. Wala siyang hininging kondisyon. She just showed me her support. At pagkatapos, ang tatay ko, inalalayan din ako. Tinulungan akong makapagtrabaho so that I can be a working student. At doon po ako unti-unting bumangon. Hanggang doon sa muli kong matuklasan ang kahulugan ng responsibility. Yeah. At palagay ko po, kung ano man ako ngayon, it is because of that episode in my life. Na meron akong magulang na talagang bumitbit sa akin at hindi ako binitawan. Yes, yes. Alam mo, Brother Willie, your story reminds me of ako din mismo nung ako seminarista. Kung kailan pa yung malapit na akong maordinahan, dumaan din ako nung parang soul-searching ng mga panahon na yon. Lalo na nung medyo natagpa naman akong aktivista nung isang formator namin. Ayaw akong ipa-ordain. Really? Ganun. Oo. Tapos parang nagkaroon pa ako ng siguro it's not worth it. Siguro yung pag naging pari ako, parang hindi man ako maglilingkod talaga sa mga mahihirap o baka yung I will just serve the status quo. Parang naging nasyado akong idealistic noon Tapos parang na-discourage ako na ganyan yung attitude ng formator ko sa akin. And during that time, talagang ang takbuhan ko was spiritual director. And yung spiritual director ko na yun, actually... Yun parang naging angel. Oo. I don't know if you know him, si Father Guido Arguelles, no? Kasi hindi siya typical na Jesuit, pero very funny, no? Very funny siya. Tapos he knew how to humor me and sort of give me the push that I needed during that time. And when I look back, sabi ko, buti na lang nandun siya. Parang siya yung anghel na nagpakain sa akin, no? Sabi niya, hindi, sabi niya. Tuloy. Oo. Tuloy ka lang. Sabi niya, nandun ka na, you're almost there at the threshold. Konting push ba, ganyan. And ako hindi ko siya makakalimutan because of that. Kumbaga po, in a different way, he was telling you, huwag kang bumigay. Huwag kang bumigay. Sabi nga nung kasama namin sa community, dahil kapangpangan na kapangpangan po Instead of sabing, huwag kang bumigay, sabi niya, huwag kang magbigay. Huwag kang magbigay. Iba yun. Ibang meaning yun. And I know that she's viewing us right now, matatawa yun. Father Ching, ikaw meron pa bang ganyang experience? Ako naman po yung angel talaga yung pumasok sa isip ko. Kasi nung hindi pa po ako pare, may panahon na ako. Minsan nagsusugal ako noon yung dumadaan ako sa bubong namin. ang tatay ko sa itaas, ang nanay ko sa ibaba. So tumatakas ako ng gabi, alas 10 ng gabi. Biro mo, ganyan po yung pinagmula ni Father Ching. So tapos sa tatay ko, pero ang tatay ko naman, bibigyan ko pa ng pasugal na 41 lang naman na laro namin ng 41. Tapos, dadaan ako doon sa bubong, lilipat sa Aratelis. Tapos bababa. Tapos babalik ako mga 4 a.m. na umaga. Yes. Sa taas din. Pero may isang araw, tinamad ako kasi medyo nakainom po ako. Natulog ako sa Aratelis. Sa taas ng Aratelis, di ba yung Aratelis? Sa punong kahoy mismo? Hindi ako lumipat sa bubong. Sa taas. Napaka-brittle nung halaman Kaya nga yun. po, pag-gising ko sa umaga, doon ako ninervous kasi hindi ako nahulog. yung mga pa naman namin, yung mga bakod, yung may bakal na... Kaya talagang ngayon pare na ako. Salamat po, Guardian Angel. Kasi kung nahulog ako doon, talagang mamamatay po ako. Kasi ang taas nung Aratelis.
Kaya kanina po sinasabi niyo ngayon, ito yung isang pumasok na talagang kaya pag binabalikan ko po, talagang salamat sa Diyos. Kasi kung hindi doon sa guardian angel, kasi po, kahit lang sa kama, pag natutulog tayo, di ba? Magalaw na magalaw. Yes. Yun, sa Aratel siya, pero hindi ako nahulog. Yes. Alam mo, Father Ching, totoo, no? I'm sure kayo ho, no? Text ho kayo kung meron din kayo naaalala some kind of a similar experience nung katulad nung Elijah experience na parang ayaw mo na. Pero tinutulak ka pa rin. Ganon. That somehow, ipapadala ng Panginoon yung kailangan mo doon sa sandaling iyon. Mga taong gumising sa atin, nagpalakas ng loob sa atin, maaring nagbigay ng konting payo, konting gabay, konting liwanag, o umalalay noong kailangan natin sila. And kung minsan sila mismo, they didn't realize how important their role was during that time. Parang they did not even think much about it. Ganun. Minsan pag kinuwento mo sabi, talaga? Kasi then that means ginamit sila ng Panginoon. Parang they became really an instrument of God, no? Yes. And that can be you. Kaya kung minsan ho, no, just a listening ear, you'll never know how much it means to some people. Di ba, no? Or sometimes, it's a little kindness. A little kindness. Kung minsan po, lalo na doon sa mga maliliit na tao, yun lang, kumusta ka na? Yung ganun lang means a lot to them. Yeah. Sometimes it would even make their day. Yeah. Sabi ka. Kung minsan, a little cash. Opo. No, kala mo parang you didn't even think much about it. May binigay ka ng 100 piso, 500 piso, gano'n. Tapos sabi, kung alam nyo lang ko, parang yun na yung huling ko. Noong July 28 nga po sa parokya namin, sa Christ Light of the Nations, may isang tao na pinaipon sa amin yung mga may sakit. Sa sugar o yung napilay o kaya yung nagpapadialysis. Hypertension. So naipon namin mga 150 yung mga may sakit. At ang ginawa niya, pinadala niya si Jollibee doon. Tapos pinakain ng Jollibee ng mga... Nag-advertise ka pa, Father Ching. Ay, hindi mo, pero yun talaga yung parang ang ginawa niya, kasi parang gusto niyang magpasalamat nung tao, no, yes, dahil siya dumating din, no, nag-working student din po siya, ngayong medyo nakakaangat na siya, gusto niyang makatulong kahit, ito yung isang, yung sa mga may sakit. So, parang naisip lang po niyang pakainin sila doon sa oras na yun. So, napakaraming natuwa nung yung mga may sakit po. Wow, that's a different therapy. Ibang klaseng therapy yun. Alam niyo po, itong angel na ito na tinutukoy natin could also be a person who will raise you up lalo na pag nagkamali ka. Isa sa mga napakahirap na sitwasyon sa ibang tao yung sila'y nalugmok, bumagsak, natisod, nagkamali. At akala nila it's the end of the world. Only to discover somebody who's willing to reach out their hands to them and then lift them up. I'm sure marami din ho kayong alam ng mga taong ganyan. Don't go away. Babalik pa po ang Men of Light. May third part pa po ng ating discussion. Thank you for staying with us dito po sa Men of Light. Pinag-uusapan po natin ang Gospel of John, chapter 6, verses 41 to 51. Ito po yung gospel na nagsimula doon po sa story of the miracle of the loaves. At pagkatapos, tuloy-tuloy na po ang tinatawag na Bread of Life Discourse. At ditong bahagi natin pinag-uusapan verses 41 to 51 ng chapter 6 of the Gospel of John. At ang pamagat po ng ating episode na ito ay Pagkaing Pantawid. It's our image for the Bread of Life. Kasama pa rin po natin si Father Ching Fuertes at si Brother Willie Suarez. Doon po sa unang bahagi po ay pinag-usapan po natin ang unang balakid ng pagtawid o ng lakbay sa buhay, at ito po yung katigasan ng puso at katigasan ng ulo, no po, yung angal ng angal at di matuto. At sa second part po ay pinag-usapan naman natin yung following the inspiration of the Prophet Elijah doon sa ating first reading ay ang tungkol sa balakid ng takot at pagkasira ng loob.
kapag ang tao parang ayaw nang magpatuloy sa lakbay ng buhay dahil sa mga pagsubok na kanyang hinaharap. And almost always, ang Panginoon nagpapadala ng tagatawid. Of course, sino pang pinaka-pantawid natin kundi ang Panginoong Jesucristo mismo. Ngayon po, sa ikatlong bahagi, pag-usapan naman natin ang pangatlong balakid, the third obstacle sa ating lakbay at pagtawid sa buhay. At ito yung pagkahumaling sa ibang klaseng tinapay o ibang klaseng pagkain. Isa ho sa mga pari namin sa Holy Rosary, nung last time po kaming mag-BFAST. Ang BFAST po ay, yun po ang aming parang basic ecclesial community, so Lectio Divina, and kaming, yung team ng mga pare, once a week, every Monday morning, 6:30 a.m., nagsisharing po kami on the gospel. Ina-advance na nga po namin para magamit din namin yung points for reflection dito po sa Men of Light. At yung isang kasamahang pare, medyo natawa ako kasi yung tanong niya ganito, sabi niya, bakit kaya tinawag ni Jesus na bread of life? Ang sabi niya, bread of life. Meron bang bread of death? Sabi ko, nga, no? Sabi niya, siguro meron. Ang sabi niya, kasi yung the bread of life, sabi niya, the bread of life is what Jesus offers. Maybe we can say that the bread of death is what Satan is offering. Katulad nung sa temptation story, hindi ba? Ang tinapay ng kamatayan, ang tinapay ng kamatayan, it can be a metaphor for selfishness. No? Yes. Parang yung kawalan ng kakayahan na magbahagi, when people cannot, parang ayaw nilang mapiraso, ayaw nilang mahati, ayaw nilang ibahagi ang kanilang buhay. At pag nabubuhay tayo na makasarili, mabubulok ang ating pagkatao. Hindi ba? Aamagin, Aamagin, di ba? Parati ko sinasabi, aanhin mo ang tinapay kung nanatiling buo. Mabubulok lang yan. Pero pag napiraso yan, nahati, nakain, parang ginawa ng tinapay yung kanyang silbi, yung kanyang misyon, naubos siya, nakain siya. But ito yung, the bread of life is willing to be consumed. Yes. The bread of death is very stingy. Parang, hindi, ako lang, akin lang to. Mga ganyan, And ito yung siguro po yung balakid dito, that kind of attitude, ito yung ating i-confront dito sa ating third part na ito ng ating discussion. Bigla ko lang pong yung sa pagkamakasarili, meron pong isang may sakit. Isang araw pumasok yung aso niya sa kwarto niya at kumain siya doon sa nalason. Kasi tagal na pala nung hindi niya pinamimigay yung talaga sa sobrang kuripot niya. Nasira yung pagkain niya, pati yung aso niya lalason. Di ba? Minsan may mga tao na parang hinuhoard yung pagkain, tapos ipamimigay lang pagsira na. Pero alam niyo, marami ring ibang uri ng pagkain sa panahon natin ngayon. Na ang ginagawa sa tao, parang ginagawa tayong recluse. Yes, Naalala ko po kasi na meron akong napanood sa National Geographic yata yon. They were addressing the problem of addiction to computers among young people. Among young people, huh? Biro nyo yung bata doon, humihinto lang siya sa paglaro to go to the bathroom and relieve himself. Buti nga, nire-relieve pa yung sarili niya. Baka yung... Hindi natutulog, hindi kumakain, and he had to be sent to a special rehab center para bumalik lang siya dun sa normal na ano. Kasi pag nagiging recluse ka, you close yourself to the people around you, to your surroundings. Pati na sa Panginoon, sinasara mo na eh. Kasi when we don't have contact with our fellow men, parang nakakalimutan mo na rin ang Panginoon eh. And this is the danger of technology nowadays. Marami po itong ipinagkakaloob na napakaganda. Napakaganda, of course. Pero meron ding kabaligtaran eh. At nabanggit natin nga the bread of death. Sa akin, death is not only the physical death as we know it. It is man's separation from God. From God. That's beautiful. Totoo.
Yun po, kasi yun po ang nakita kong sinabi ng Panginoon Diyos kina Adam and Eve. Yeah. That if you eat of the fruit of this tree, Yes. you will die. Ang alam ko kung nakikita kong ano doon, it's the separation of Adam and Eve with God. Oo, yun ang ibig niya sabihin. Oo, pag humiwalay ka, mamamatay ka. Oo. Parang He's your life source, di ba? No? At kapag ikaw masyadong naging makasarili, you become your own God. Yeah, yeah. Mawawala yung tunay na Diyos sa buhay mo. That's right. At a certain point in a person's life, dumarating po yung pagkamakasarili. But it has to be addressed. Yes. Sample, sa mga bata. Kapag merong candy, merong mga bata na itatago nila yan. Hindi nila isi-share. Oo. And if this is not addressed at a young age, ang nakakatakot doon, baka dalhin pagdating yan, sa... oo. Yes, yes. Parang total conditioning, hindi ba? Yun yung sinasabi ko na parang pagkabulok ng ating pagkatao. You don't allow your personality to grow anymore, hindi ba? And ito yung medyo nakakatakot ngayon, tulad ng sinasabi mo about what is being offered by the world, no? Yes. Parang ang pagkaing ino-offer nila ng kamunduhan ngayon pagkain ng kamatayan, pumapatay sa ating pagkatao, pumapatay sa kahulugan ng buhay, ano? Especially when you're trapped. Parang sinasara mo yung mundo, but tinatrap mo ang sarili mo. Yes. Parang inililibing mo ng buhay ang sarili mo. Parang you keep on building a wall Yes. to protect yourself. Pero ang hindi mo alam, ito na nagiging museleo mo. Yeah. At on the contrary naman, meron akong kakilalang tao, I know him personally, na iba po ang prinsipyo niya. Yeah. Kapag pumunta ka sa kanya at humiram ka ng pera, pahihiramin ka hanggang doon sa kaya ng kanyang finances. Pero hindi niya ituturing na utang mo yon. Para sa kanya na nagbigay, bigay niya yon sa iyo. Sabi ko, bakit o ganon? Hindi matututong magbayad yan. Sabi niya, maliit na bagay yon. Kasi sabi niya, kung mawala ang buhay niya at di siya nakapagbayad at ang turing ko doon utang, sabi niya, baka yung dahilan para mapunta siya sa purgatorio. So sabi niya, right now, I'm setting him free of that. Huwag niyo na pong tanungin sa akin kung sino Sino yun. yun? Baka lahat kayo pumunta sa kanya. Wala na po umuwi na kay Lord. Pero ganun ho ang prinsipyo ng taong yun. Yes. Siguro marami siyang nakain na bread of life. Yes. Kaya naging ganon siya. Yung alam ko naman, Brother Willie, iba yung technique niya. Parang yun doon sa kwento ng Les Miserables, yung pare doon sa novel, no? Yung pag binigyan kanya, sabihin niyang utang mo ito sa Panginoon. Aha. Meaning, kung gusto mo magbayad, wag sa akin. Ngayon, ikaw nangangailangan, tinulungan kita. But, pag ikaw ay nakariwasaan na, sana ikaw naman ang maghanap. May utang ka, pero yung utang mo, bayaran mo sa isang mas nangangailangan. Nakatulad mo na tinulungan. Yes, so, ikaw naman na ngayon ang tumulong sa Naku, isang napakaganda ho niyan. nangangailangan. Napakaganda niyan. Kasi, again, doon sa experience ko, may isa akong kakilala, may pinag-aral siyang bata. Hindi niya ka ano-ano. Nakursunadahan lang na tanungin kung bakit hindi nag-aaral. And then, pinatapos niya ng kolehiyo, 5-year course. Tapos, nung nagpapasalamat yung bata, sabi niya, wala kang utang sa akin, pero darating ang pagkakataon, magkakaroon ka ng tsansa na tumulong kung paano ka tinulungan. And do that time. Pass it on sa iba na nangangailangan. Ay, ganun lang naman po natin mapapatay yung bread of death. Oo. Yes, yes. Meron din pong yung sa bread of death naman po, may isang kabataan after 7 years, sabi niya, Lola, tulungan niyo naman po ako. Kasi nagsasyabu po siya. Okay. So after 7 years, nakita niya na walang magandang idudulot sa kanya itong bisyo na to. So siya mismo, nilapitan yung kanyang lola. Yes. At nagpa-rehabilitate para daw makaalis doon sa parang bread of death na yun. Oo. Pero at least nandoon ang lola, no? Parang the lola there served as a bread of life, no? At least
nagkaroon ng glimmer of hope doon sa buhay niya. Kasi i-relate po natin doon sa ikalawang bahagi kanina, di ba? Yung pinag-usapan natin. Yung mga angel. Yung mga anghel tumulong ng buhay Yes. natin, Yeah, hindi po. ba? Na nagliligtas sa atin, na, lalo na kapag masyado tayong nahuhumaling sa tinapay ng kamatayan. Di ba? Ganon. And kailangan din natin ng mga tao na mag-aalok sa atin ng the real food, di ba? Because otherwise, parang mabubulok nga, sabi ko kanina, ang ating pagkatao. So, mga kaparokya, may last part pa po, at ang sa huling bahagi ay ang inyo naman pong mga text messages, mga comments ang nais naming i-acknowledge. Don't go away, babalik pa po ang Men of Light. Maraming salamat po for staying with us dito po sa Men of Light at salamat din po sa inyong mga text messages at mga comments sa Facebook at YouTube. Ano po. Nice ko magsimula kaagad dito po sa mga Facebook comments at thank you sa mga bagong participants sa ating Facebook discussion. Dito pong inyong exchange is so inspiring. Ano po. At mga kasama ngayon sina Ed Carlos, Reynaldo Galang Danting, si Mabel Macapagal, si Jose Giovanni Francia, Ana Jean Tapia, si Susan De Lasso Ingalia, si Ana Jean Tapia, si Yolanda Cruz, si Bing Gomez Flores, Flores Gomez, no? Lina Kayong Dionisio, at let me just, si Gregorio Buenaventura, ganun din, no po, at si Ma'am Lina Lontok. Let me just pick out some of the messages dito, no po. Ang una po ay si, let's say, marami pong ano dito, mga natutuwa na nakita si Among Deo, at thank God, at sabi niya that you look okay already, Among Deo, take care, God is so good, masaya po kaming nakita kayo, magpagaling na po talaga kayo, sabi niya. At yes, si Susan, ang sabi niya, thank you Lord that how amazing that God's miracles are really working, sabi niya. Namimiss na daw si Father Deo sa Lourdes Heights. Sabi niya, kami po lahat ng mga anak ko, lagi po namin kayong napag-uusapan. Si Ana Jean Tapia, hello Men of Light, maraming salamat sa magagandang mensahe ninyo. Marami po akong natututunan sa inyo at malaki pong tulong sa akin ang inyong mga reflections sa aking spiritual growing up. Salamat po. Si Jose Giovanni Francia, nawa po'y matuloy kayong matuksong sumulat ng librong Church of the Fragments. Nabanggit ko po ito. Sabi ko, parang natutukso akong gumawa ng isang aklat ng pamagat ay Church of the Fragments. Sabi niya, pagpatuloy ho ninyo, sabi niya. At sa palagay ko, malaki ang may tutulong nito sa katawang mistiko ni Cristo, the mystical body of Christ. Yolanda Cruz, sabi niya, Brother Willie, Father Ching, Bishop, maraming salamat for giving new insights to the miracle of the loaves or the lessons of the loaves. This gives more meaning to my Sunday Mass and more to giving of tithes and sharing. God's math is the opposite of the math that we know. More power to all the Men of Light. God bless you all and your loved ones, ang sabi. Si Lina Kayong Dionisio, at nag-share din siya dito ng kanyang mga reflections on the fragments. No? Si Greg Buenaventura, gustong-gusto ko po programang Men of Light sa TV. Madalas na pinapanood ko ito. Salamat sa lahat ng bumubuo nito. Tunay na pinagpala po kayo ng Diyos. Salamat sa inyo at sa Panginoon. At si Ma'am Lina Lontok, ang sabi niya, sana naalala pa ako ni Father Deo. I am the mother of his professor at Asian Institute of Management, Professor Pat Lontok. And I am a great fan of the Men of Light. Maraming salamat po, Ma'am Lina. At si Mabel Macapagal, thank you. You always touch my heart with your gospel reflection. It's like God speaks to me and telling me to open my heart to come to Him. Be patient. I am here and I will never leave you. Sabi ng Panginoon sa kanya. Rachel Ann Passion, thank you for the daily video reflections that you're posting. Very helpful po in nourishing our faith, especially to
to an OFW like me. I always look forward for it every day. God bless you po, sabi niya. At thank you po. Gayon din yung kay Irene Guese, ang kanyang feedback dito. Happy birthday po, August 18 kay Father Amard Ocampo. Gayon din po some birthday blessings and greetings to Sister Bernadette Enriquez sa Apong Mama Kalulu Shrine. Arian Quiazon sa August 13. No po. Sister Bernadette sa August 14. Si Aiko Enriquez, August 20, birthday din po. At pagdasal natin ang mga yumao na mga volunteers at mga kaibigan po, Filipinas Salita, Jonathan Quebenco at Leonard Ocampo. Yes. At ngayon si Brother Willie ang ating mga prayer requests and text messages. Yes, prayer request po natin. Nagpapadasal si Ginoong Eduardo Serona na sana'y lubos nang gumaling sa kanyang karamdaman. At gayon din naman, si Jennifer ng Legazpi City ay nagpapadasal po for a safe delivery para sa kanya at good health for her baby. At sa ganon din naman po itong isang kapatid, si Lourdes Bernadette Puno, ipinagdadasal yung kanyang sana'y makuha niya yung target niyang metrics para sa trabaho upang lalong masuportahan ng pamilya. Mula sa Molintapang family, itinataas po namin ang kanilang pangangailangang pinansyal. Ito nang si Evangeline Hubahib, nagpapadasal po, sana'y maging matagumpay yung kanyang Yosana business. Si Lydia ng May Kawayan, Bulacan, humihingi ng dasal para magkaroon ng lalong pagkakaunawaan sa loob ng kanyang pamilya. Isa pong kapatid na hindi binanggit ang pangalan, humihingi ng ating tulong at dasal para matuloy yung kanyang bukasyon para magmadre dahil mukhang marami ang kumokontra. Oh. At itong si Rita de la Cruz ay ganon din nagpapadasal for financial assistance. Gayon din naman po ang itinataas sa Panginoon ang intensyon ni Irene Thiongson at si Cristina, para kay Cristina Dola at Corazon Tavero. Itinataas din po namin ang kanilang intensyon para rin kay Tom Cruise, si Lucy Baking ng Spirit of Love Charismatic Community. I believe this is Angeles City. 20th anniversary po nila a few weeks ago. Congratulations mga kapatid sa Spirit of Love. Yes. Nagpapadasal din for good health and long life ni Father Cirilo Palaka, Father Robert ng Lourdes Grotto, kalusugan at mahabang buhay para kay Father Alejandro Enriquez, Father Jeffrey Zuniga, Father Joel, Father Ronnie, Father Narsing Sampana. Gayon din naman po, tinataas ang intensyon ni Ginoong Edward Paule. We pray for Alan Yuswico and Anita Carrion for the intentions that are for them. Yung pong mga kapatid nating namayapa na itinataas natin ang katahimikan ng kanilang kaluluwa. Si Ginang Lydia Sablon, Ginoong Jonathan Quebenco, at isang kapatid na taga-Abra na binanggit itong pangalan ng mga pinapadasal niyang mga kaluluwa. May karamihan lang po ng konti, but I'm sure the Lord has seen your text. Gayon din naman po yung mga text intentions or text messages. Si Denden, sabi po niya, share ko lang po, tunay na ang Panginoon ay mapagpala. Ilang beses na po akong namroblema at isip ko na magpakamatay. Subalit Panginoon pa din ang pilit kong ipinapauna sa isipan ko. Lumuhod po ako at nanalangin. Isang iglap lang po, bumalik na po ako sa normal na isipan at takot sa Diyos. So, pagpatuloy po ninyo ang inyong pagdarasal, kapatid. And lastly, itong si Ginang Rose Castro ng Tanawan, Batangas. Sabi niya, Good AM, napaka-inspiring po ng programa nyo.
palagi ko din sinasabi sa mga anak ko, they need ang madaming pera o bagay na meron ka para makatulong sa kapwa. God bless and more power. Para po sa lahat ng nag-text, nagpadala ng kanilang mga messages, pagpalain po tayo ng Panginoong Diyos. At ngayon po ay magtatapos tayo sa isang panalangin na pamumunuan ni Father Ching Puertes para po sa ating lahat. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Banal na Espiritu Santo. Amen. Panginoon, muli po kami ay nagpapasalamat sa linggong ito sa inyong mga paalala sa bawat isa sa amin. Unang-unang mga balakid sa pagtawid, ang katigasan ng aming ulo. May panahon na kuminsan, iniisip namin na pwede kaming mabuhay na kahit wala kayo sa aming piling. Sana po manatili ang aming kababaan loob na anuman ang nasa amin sa oras na to ay galing lahat sa inyo. Pangalawa po ang pagkatakot at pagkumisa nasisiraan kami ng loob. Pero salamat po sa mga taong ibinibigay nyo sa amin, ipinapadala ninyo para matulungan kami sa aming pag-aaral, sa aming mga problema sa hospital, sa aming problema sa pang-araw-araw na pamumuhay. Salamat po sa mga anghel na inyong pinapadala para magpatuloy kami sa pagtawid papunta sa inyo. At pangatlo po, ang pagkahumaling, lalong-lalo na sa tinapay na nagbibigay o nagdudulot ng kalungkutan o kamatayan. Sana po, palagi nyo kaming gabayan papunta sa buhay na walang hanggan. Salamat po sa aming Panginoong Jesucristo na nagkatawang tao para sa pagiging tao ay tulungan kaming maging mabuting tao at makabalik sa inyo. Ang lahat ng ito ay sinasama namin sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Amen. Sumayin niyo, Panginoon, at pagpalain kayo ng poong may kapal, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Amen. Maraming salamat, Father Ching at Brother Willie sa isa pang napaka-makabuluhan na pagninilay. At para po sa ating assignment para sa episode na ito ay be an angel to somebody. Katulad po ng narinig natin sa ating first reading, kung meron po kayong makilalang isang taong nalugmok o nasisiraan ng loob, tumulong tayo para mapalakas ang kanilang loob para sila'y makatawid sa binabagtas nilang pagsubok sa buhay. Ito po si Bishop Ambo David, mga kaparokya. Hanggang sa muli, magsimba po tayo sa linggo. Brother Willie Suarez po, papagkalalain tayo ng Panginoon Diyos. Father Ching po, magandang araw po at salamat po.